emosyonal na nagbahayag ng kanyang kasiyahan ang estudyanteng si Aula Jane Luntok matapos na isa sa mga napiling mabigyan ng tableta mula kay Congresswoman Josie Taliado. Inilahad nito ang kanyang sakripisyo upang makapag-aral mula sa kanilang tahanan na nasa luklok na lugar sa barangay Mabilo Dos sa bayan ng Labo, Camarines Norte. Um, nagsimula po kaming tumira dito sa tinatawag na labak ay Uh, elementary pa lamang po ako siguro po ay mga grade 3 at hanggang ngayon po ay uh, nagtsatsaga at nagpupursigi sa pag-aaral bilang isang panganay na anak uh, inabot po ako ng uh, 25 to 30 minutes at dumadagdag po po kapag uh, October hanggang February po kasi ano po maulan po dito at hindi maganda yung daan maputik Nilalabit ano, po namin yung tsinelas namin tapos doon na lang po kami sa labasa nakikihugas ng paa tapos nagsasapatos po, ganun. Sa araw-araw po, sa isang linggo, ganun yung proseso para makap Ang bahay na ito ang pinupuntahan ni Aula upang makapag-connect sa internet na siyang ginagamit niya sa online class gamit ang lumang cellphone. Kasi- bawas po malaking tulong na hindi po ko araw-araw na lumalabas, na araw-araw po na naglalakad po sa ganitong sitwasyon ng daan. Malaking tulong po yung, yung ganitong proseso na ng edukasyon. Ngunit ang naging problema ko po at hindi lamang ako na mga kapatid kayo, wala po kami sapat na gadget upang makapag-update sa mga online classes. Yun po. At may cellphone po kami pero hindi ganun kaganda. Uh, simula po dito sa bahay hanggang dun sa papunta pong labasan, nakikikabit kami sa wifi. Gumagastos po kami sa isang araw ng 30 pesos upang uh, makuha lamang po yung mga mga information na kailangan sa school. Ganun po yung nagiging proseso ng education po namin ngayon. Bilang panganay sa anim na magkakapatid, ay pinipilit niyang pagsabayin ang kanyang gampanina bilang ate at estudyante. Kaya naman kahit malayo at hapon na siya nakakapag-connecta sa internet upang mag-aral, ay patuloy pa rin umano siyang magpupursige upang makapagtapos. Siguro po uh, mga 15 or 10 minutes po. Kadalasan po ay hapon kasi uh, tumutulong muna po sa gawain dito sa umaga sa bahay bilang isang panganay na anak. Hanggang ano po, 8 ng gabi, hanggang 9 po. Uh, okay naman po, kinakaya. Sanayan lang po, kasama ko naman po yung kapatid kong lalaki. Sinasamahan niya po ako. Aminado ang bata na hindi naman siya araw-araw na nakakapag-aral gamit ang internet dahil hindi rin nila anya kaya ang araw-araw na bayarin sa pinakikiusapan nilang internet connection. Dumaragdag pa anya sa kanyang hirap ang mabagal na cellphone na kanyang ginagamit. Okay. Hindi rin po kasi ang papa ko po, nakikita nyo naman po na, ano, ang trabaho lang po kasi ng papa ko, naglalagas, naguuling, gano'n po. Kaya hindi rin po ako araw-araw na nakakapag, uh, nakakapag-connect sa wifi. Uh, ang ginagawa ko na lang po isang beses sa isang linggo, talagang, yung time ko sa pagpunta ng wifi, ginagamit ko po talaga yung oras ko lahat sa school. Hindi po ako nag-aaksay ng oras para sa kung anong bagay. Para po, ano, po kasi wala nga po kami sapat na na financial para araw-araw makakonek maka sa wifi. Pangarap ni Aula na maging isang guro. Subalit para sa kanilang pamilya, Tila ito'y ganap na dahil siya mismo ang natuturo sa kanyang mga kapatid sa mga aralin ng mga ito. Ang ipinagkaloob na tablet kay Aula ay kanyang ibabahagi sa kanyang mga kapatid na nag-aaral sa pamamagitan ng distance learning. Ito po yung, kasi po, unexpected po talaga na makakasama ako dun sa mapalad na mga estudyante yung mapipili ni Kongresuman. So, ito po ay malaking tulong na mas maging update ako, mas mabilis na matanggap ko at ma-receive ko yung mga kailangan ko sa school na hindi po ako nalilate. Yung po malaking tulong po yon na hindi ko na po kailangan nga uh, makihiram ng cellphone upang malaman kung ano ba yung mga information na sinasabi ng mga teachers ko po. Cindy Coryoso, BHTV News.